What's up? What's up? Aray ko. Nauntog yung betlog ko. Tanga. Whoa! Bang! Init! Woohoo! Shit! Nauntog yung betlog ko. Tanga na. Shit! Tawa kayo, yung nakarelate. Hindi ko alam, may lubak pala siya sa tulay. Hindi pala lubak yun, yung ano, bukol. Bukol ba tawag na? Whatever. Yeah. Nauntog yung betlog ko. Yung sa kanan lang naman. Hindi naman apekto yung kaliwa. Safe siya. Why? May baby ka. Dami talaga yung nag-arise kayo, no? Ang dami. Yeah guys, pupunta ko ng Naga. Meron akong occasions na pupuntahan. Uuwi din ako mamayang gabi. Kaya nga yung mag-uuwi ng gabi, mag-ready na kayo kasi mamayang gabi, hating gabi meron po mga checkpoint. Oh no. Alam nyo na, mangyayari. What's up? What's up? Kakanan pala siya, hindi ko alam. Bang! Ito guys, sa banda rito, ang daming lubak dito eh. Yung tinatawag na school bukol. Hindi yung tawag doon yung yan. Ganyan, sakit sa betlog yun. Left and right nyan, matitira yan. Diyos ko, Mariosep, mahabaging langit. Uy, laki nun. Matanong ko nga kaya guys, sino na dito ma-experience na ano, sino ba yung may alam kung paano humaba yung life ng battery sa GoPro. Ang oras niya ng recording is 1 hour and a half lang, maximum yun. Naka 1080 ako, 60 fps. Yun. Uhoy, kuya, biglang kaliwa. Ang lakas ng hangin. Woohoo! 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 Alright, go, go! Ano ba yan? Daming lubak. Nakakatatlo ka ng araw na to ah. Panglima na ito, basag na betlog ko. For sure.
bigla na lang tatawid. Nako, napakamaliligot na bata. Aray ko. Ayan, pang-apat na, visit. Nakakapat na ako ngayon untog ah. Basag to, panlima. Tay, ingat ha. Sorry pa sir. Ingat, maaksidente ka ha. Huwag kang magagano kasi kung truck yun ha. Ingat, ingat ha. Huwag ka makaliliko ha. Pagditingan ka muna ha. Kasi delikado, lalo pag truck. Oh, sige, ingat. Ingat. Thank you sir. So yun guys, yun nga, muntik na nating masagasaan si tatay. Ito, kagaya nito, hindi ko siya masasagasaan, mababangga ko siya. So buti na lang, unang-una nasa kondisyon yung motor at malakas yung brake. So yun nga, bilis natin, mga nasa 100 din ata yun. So biglang lipo si tatay. So naka-tricycle yun. Siguro hindi niya nakita, hindi niya natansya. Siyempre kung truck yun, talagang naku, kawawa si tatay. Nako, ingat po. Ingat po sa pagmamaneho. Lalo mga biglang liliko, biglang mamaneobra. Nako, delikado yun. So ayun, kinausap lang natin si tata, and next time wag po siyang bigla na naliliko, kasi kung truck yung ano, nako, napakadelikado pong ganun. Nako, alam mo naman ngayon. Pero kinabahan din ako dun ha. Para nabasag yung betlog ko 10 beses. Ano ko, kawawa si tatay. Ares po sa mga riders, sa mga driver ha. Ingat po tayo. Tingin din po sa kaliwat kanan bago lumiko. Kagaya po yan, lapit. Nakaw, pang. Main road pa naman to, highway. And a highway.